Chino! Opa. And yes, mga mahal, nagbabalik na ang Radio DJ na babalikan ang sakit ng nakaraan mo. Ito, pag-uusapan natin talaga ngayon kung bakit kayo naghiwalay ng jowa mong sobra mong minahal. 'Di ba? Kasi minsan nawala na yung sparks, nawala na yung tao, pero talaga nga namang nandyan pa yung sakit. At minsan kailangan mo siyang balikan para talaga ma-realize mo at ma-analyze mo kung paano mag-move on. Kaya nga tonight, di ba sabi ko sa inyo sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, talaga nga namang himayin natin. At ibibigay ko ang 3 posibilidad kung bakit kayo nag-break. Nag-break na nga kayo, natuwa pa ako. Anyway, mahal, recap na tayo. Sabi ko kanina una, baka kaya nauwi sa breakup kasi napagod na kayong pareho o napagod na siya. Ito sinasabi ko lagi, no? Hindi dahil nawala yung pagmamahal, pero napagod na kayo sa ang aspeto. Napagod maghintay sa oras na hindi naman binibigay. Napagod umintindi sa taong ayaw naman magpaintindi. Napagod magpaliwanag sa taong ayaw naman makinig. Diba pamilyar, kapag ganun yung ka-close na yung pag-iisip, pag-unawa, ay talaga nga naman nakakapagod bilang partner. 'Di ba? Kaya kapag ikaw ay napagod talagang ay parang need ko na mag-recalibrate at kaya ko nang i-let go tong taong to kahit mahal ko. Ganun, 'di ba? At ang pangalawa, sabi ko mahal, kaya kayo nag-break o kaya nauwi sa breakup kasi may kulang. Ito yung sinasabi natin na hindi minsan third party Hindi kabit, hindi ibang tao, kundi kulang. Kulang sa effort, kulang sa assurance, kulang sa pagpili, 'di ba? Kulang sa pagpa-prioritize. 'Di ba? May jowa ka nga pero hindi ka naman pina-priority. May jowa ka nga pero wala namang oras sa iyo. 'Di ba? 'Yun yung mga pagkukulang na kung saan kapag kahit gaano pa kaliit, no, kapag nagpatong-patong, biglang lumalaki at nagiging cause ng inyong breakup. Na talaga nga namang nakaka-exhaust at hindi ko masisisi yung mga taong bumibitaw kasi may pagkukulang yung partner nila. Normal maghangad ng deserve mo, 'di ba? At ang pangatlo't panghuli, mahal, baka kaya nauwi sa breakup kasi pinili mo na rin talaga yung sarili mo. 'Di ba? May mga taong ganyan Mahal kita pero parang mas mahal ko yung sarili ko. Mahal kita pero unti-unting hindi ko na natututunan o hindi ko na nakikilala ang sarili ko. 'Di ba? Aminin nyo, 'di ba? May mga taong mahal mo pero nakakaubos ng pagkatao. Uy, nakakatuwa man sabihin, nakakatawa mang isipin na minsan talaga binibigay mo lahat. Ayun yung problema. Binibigay mo lahat ng meron ka dun sa taong mahal na mahal mo pero hindi niya naman kayang ibalik o suklian. 'Di ba? Kapag binibigay mo ang lahat, wala nang natitira na sa sarili mo, anong ending niyan? Ikaw mauubos at eventually yung pagmamahal mo ang dahilan kung bakit hindi mo na rin kilala yung sarili mo. Oh, 'di ba? Alam ko 'yan kasi minsan na rin ako sinayang. At yan din actually yung mga kadahilanan kung bakit ako single ngayon. Hayop na ex yan. Minsan talaga hindi tao ang ex, minsan o kadalasan ang mga ex ay hayop. Anyway, mahal, sana'y naliwanagan ka. At mahalaga rin talagang magbalik tanaw kung bakit or anong dahilan ng inyong paghihiwalay para ikaw ay makausad. At sana mahanap mo na ang iyong susunod na mamahalin at sana yung mamahalin mong susunod ay talaga nga namang masasabi mong worth it at masarap. Uy! Siya, mahal, ako'y sisibat na, but don't worry. Susunod na po sa akin si Titangelo at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Happy Monday!